Hi guys! Mayroon yung kamatis, bawang, sibuyas, luya, pamintang buo. Ipasisimmer ko lang yan para masarap talaga sa laman yung kanyang sauce, kanyang lasa. So, tatakpan muna natin yan mga langka. Yan yung aming umagahan ngayon. Sinigang ganyan. Hotcake mga langga habang nagluluto tayo ng ating sinigang. Nag-aaral na ako magluto para mabilis matapos dahil ang oras ay 8:50 na, so dapat 9 nakalabas na ako. Kunti lang yan, kunting mixtures, 4 na cups lang yan ang aking ginawa ngayong araw. Beautiful, diba? Ang ganda. Nilaga ko na to kanila mga langga. Ilalagay ko na lang sa plastic para sa 10 pesos. So, ayusin ko lang to. Isa't kalahati ito mga langga. Yan. Laga na yan na. Luto na yan. Lalagay ko lang dito sa plastic para sa 10 pesos. So, 10 pesos ang benta ko mga langga sa plastic na ito. Hindi ha? Hindi, ano? Mismong vlog. Marami kang royalty sa ko. Marami kang royalty sa ko. Ang oras natin ngayon ay 10:42 at nandito si Boss Homer. Dumating yung deliver namin ng mga soft drinks na maliliit mga langga. Ito, kasi wala na, ubos na kami. So yan. Mayroon tayong 4 na Royal. Tapos 2 Sprite. Mayroon pa yan dito mga langga. So yan. Nag-order din ng malaki si Boss Homer ng Royal, Sprite, tsaka Royal. Kasi wala yan nung nag-order kami ng malalaki na mga Coke. So, puro Coke yun. So, ngayon nag-order siya ng 2 Royal, 1 Sprite. Tapos, mayroon tayong Coke na 2 case din ng Coke na maliliit. So, naligo na tayo mga langga dahil magbabantay ako sa labas. At wala ngayon yung pamangkin ko nga pumasok sa school dahil Saturday ngayon. Pasok nila sa school. Hanggang alas 2 sila doon sa school. So, kami-kami lang dito sa bahay. At ako ngayon magbabantay doon sa hot cake ko. So, ako magbabantay. So, mayroon tayo. Available tayo today. Mayroon tayong hot cake, juice, mani, tsaka cheese stick. Yun yung available natin. Oops! Hindi ka namin. Yan. Ganyan baby. Another egg. Ilang linggo na ba na bago tayo nag-ano? Mabot na, 2 linggo na ba? Every 2 weeks. Wala pa tiya. Why? Okay, wala pang 2 linggo mga langga. Order ulit tayo ng egg. 12 pieces as usual, 12, 3. So yan. 3 yan mga langga ang in-order ngayon. Kuhain muna doon yung 12, 3, tapos ililipat ulit yan doon natira. So ito yung natira namin mga langga. Mayroon kami natira na 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Pero bumili na kami ulit kasi baka maubusan. Sigurado ito mamaya, ubos na ito mamaya. Tayo mo yung tray na hiniram. Kasi So yan. lalagyan na ulit. Order tara kami ng 12-3. Minsan naman hindi naabot ng 2 weeks. Depende sa tao, depende sa bibili kung marami.
ubos na yan kaagad. So, ganun pa rin ba ang price? Oh. So, ganun pa rin yung price ng malangga. Yan. So, yun na yung gagawin niya. Diyan. Alis tayo. Pupunta tayo ng palengke. Bibili tayo ng mga kailangan natin mga langga dahil ubos na yung mga stocks natin para sa hot cake at iba pa. So, pupunta tayo may ng palengke mga langga at bibili kami. Namimili kami. 11:50 ng gabi at yan, natutulog na kami guys. Ako pagod na pagod talaga ako dahil marami kong ginawa kanina tapos sobrang aga ako gumising. Tapos si Busomar yan, no. Siya muna pabantayin ko pero hindi pa ako makatulog kahit na sobrang pagod. Hindi pa ako makatulog, parang ewan ko. Hindi kasi ako nakakatulog mga langga pag sobrang lakas ng ilaw. So mag-antay pa rin ako kung kailan siya magko-close ng tindahan. Saka ako matutulog. Pero pag sobrang pagod talaga ako gaya kagabi, kahapon ng gabi. Grabe, tulog talaga ako guys. Alas 8 pa lang tulog na ako hanggang sa umaga. Ang bilis ko nakatulog kasi sobrang napagod ako. Ako kasi lahat gumawa. At wala akong kasama gumawa ng mga paninda ko sa labas. So kahit ganun lang yung mga paninda ko mga langga, pero grabe nakakapagod talaga siya. Pero okay lang, worth it naman. At naubos naman yung mga paninda ko ngayong araw. So ubos lahat yung mga paninda ko mga langga. Lahat ng mga dinisplay ko, ubos, walang natira. Pati mga juice, lahat. So thank you Lord. At naubos lahat mga langga. Nandito si Boss Homer. Nagluto ng hot cake. Siya yung nagluto ng hot cake mga langga. Kasi wala akong tulog kagabi. So ako lang yung nagtimpla. Siya lang pinaluto ko. Siya naman talaga yung nagluluto eh. Basa-basa na. Pagpagpag pa. Ito na lang yung last. Ito wala ako ng plastic. Si Ate Julan yung wala kay online pala. O ba't hindi ka na nag-ano? Sayong nagbantay. Isa lang. Yeah. Maglagay tayo ng plastic dito sa lagayan para pag kailangan mabilis na lang makuha. Ito yung ayaw kong gawin dati nung nagtatrabaho. Yung ganito. Kasi naano ko sa tunog, naano yung balahibo ko, tumatayo. So wala mang gagawa, so ako na lang dahan-dahanin ko lang. Pag hindi na kaya, hindi ko na uubusin. Yeah, thank you. Thank you. May mga mo ato. Pangit. Ano talaga daw? Hindi na masigo. Thank you. Vitamilk with Absolute and Dry ice, water and Absolute. Okay. Kulang? Ilan ang kulang? Lang, kulang 5. Guys, so mag-unbox tayo ng aking in-order sa TikTok. Yung lutuan. Pahinga ko lang no isang araw ko lang to in-order. So nandito na siya kaagad. Lutuan to mga langga kasi mag-bake ako. Try ko mag-bake. Magluto-luto, mga ganun. Basta, magagamit ko rin to. Kasi nakakahiligan ko na ngayon magluto-luto. Char, hilig na tayo sa mga gawaing bahay.
So, parang nasa bahay ka lang, nagluluto ka lang. So, yun yung parang nahihiligan ko ngayon. So, bumili ako nito. Sana okay siya. Parang simpleng kaldero lang. Ganyan siya. Oh. Unboxing. Maliit lang pala siya. Di, paano nga ako? Steamer lang siya. May steamer. So, kailangan ko kasi ng steamer. Maggagawa ako ng puto. Gawa siyang steamer. So, yan. Isa, dalawa. Tapos, yan. Pang ano lang to? Pang bahay-bahay lang to. So, yan. Ganyan. Dito yan. Gawin mo nga ito, be. Dito yung ano. Ito yung malaki niya. Tapos ito. Ganyan. Ba't dalawa? Paano? Paano ba to? Dito. Kami scrollong. Ah, dalawang ano siya. Pwede siya dito. Dito siya sa looban. Tapos yan. Ah, ganun siya. So, dito mga langga pala itong isa. Kaya pala medyo maliit siya. So, yan. So, ganyan siya. Tapos, makapal naman siya. Okay naman siya. Tama lang. Kasi may, kung yung mumurahin super yung bibili natin ay medyo hindi siya makapal. Ito medyo makapal siya konti. Yan.